Daddy. 500 mo man. Nya, 400. Nagdakil mo tatatawatin mga 300 ayin. Hindi ti aramidan ti chay 200. Ang pa iti ambam nalakat example ti 100. 15 to pa ay nagrikat nga kitain baraw. 20 to pa nga ta. Nagasat ka ta dati 10 nga pisos ko dito. Ngayon ay, dato 5 nga pisos. Hindi ka mo tiyan, Daddy. Kailanganan, taba ka damdama ka, agbalintay nga piso. Pagtabiro ko nga natin, may isang medyas mo. Gagamit ka sa cellphone mo. Ano tawag? Lukon na ka na eh. Maladaw ka na eh. Gagamit ka sa cellphone mo ah. Nakay, nakita mo dyan dyan nato eh. Ang pahay, kas kukutil ka manan. Fever kan summer. Kita mo na bakit dati COVID mo. Di ba kayo? Tagakapsutak lang ba kayo? Ang ka mag-fever. Kakapsutak ga raw. Sipsipod na mo dito chay. Ang ko nga panagin inumoy. Malaki, ang kagarod ag sukat ta itaray ka dyan ospital. Daddy, mami, itaray mo lang ni Daddy G. Pag-iinuman nga asidag. Kita mo nagaduda pa eh. Pag-iinom ba? Barang maagasan sunan. Uy. Bakit? Adi sa tigas sa tulak. Mami na talaga kurang siya lang dito. Bakit? Alam ko. Kumusta nga ito eskwela anak? May muta, Daday. Ay, eskwela ka mo lang nga nasaya at. Una, Daday. May agarot mo kas jay. Ay, amang Daday. Ano? Ikatanda ka na di examen ti all of the above. Ay kasi ay katanda ka na? Kampay ka nung nga matik katanda mahit eh. Tanda ka na. Katanda? Nya ka nung nga iti sukat na mahit eh. Sana all. Ay, Daday. Kaya na ka? Daman ti damagat. Kaya niya magpidamag mo. Ada ba na kay baga kanyaman nga cute ka? Nya? Hindi tanga damag mo. Awan pa'y anak ka. Ay, cute mo. Awan ba'y Daday? Awan ti nga aramidan tan. Talagang lakas dahil, Daday.